guys, welcome to Maripol and Nigel Mar YouTube channel. If you're first time to my channel, please don't forget to like and subscribe and click the notification bell so you will get notified when I upload a new video. Thank you and enjoy! Good afternoon, madlang people. At ako ngayon ay narito. Kita nyo itong aking hot because it's very hot. I am challenging Doña Cheng to come over. Pupunta kami mag-mango picking. So, sasama siya. So, dapat siya ang magsuot. Oh, nalulubat na yan. Di pa ako nakapag-charge. Ah! Hindi ka siya sa ulo niya kasi ang bakit. Aray! Ayan guys, papunta na kami. Ay naku, sinira na ni Doña Cheng yung aking mga. Wait! Para mukhang talagang pupunta sa ano kaya yan matinalak ko guys. Yan, nagsisit belt siya kasi baka siya matumba. Oh, di ba? Mangga. Years, Doña Cheng. Yung baka graduation. Yung halos sabulin ako ng baka. Ano? Iba pa yun? Di ba may baka pa nun dito? Alin? Yeah. Yun. Nagsisermon na naman si Mother Bells. Lagyan ni Kuya yung
damo. Adi sa ba? So, sayang yung mga mangga, oh. Sayang, oh. Saan ang dami ka? Mula noong naulan, ayan, nahulog na sila. Ate, may COVID dito? Yung mask mo, ilipat mo sa mata mo. Daming lumilipad na ano bang tawag dito? Pag panahon ng mangga. Ah, sige. Ah, pag panahon ng mangga, anong tawag dito sa ano lumilipad? Napapanahon na rin ang mga ay, oh, isa, nahulog. Na? Si mama muna, si Lo... Oo. Ah. Nakakasimbal nga. Ito yung siniguelas. Ay, yan, kachamito. Yung dyan. Ah, hindi, doon tayo mo. Kabila doon. Natugis ko na. Ah, shit. Ay, huwag mong patalbogin. Malulo. Bakit? Ano meron? Grabe siya. Mga reaction. Sino magwawashing? Oh, syempre, yung may sasakyan. Try din daw ni Kuya Tony. Awan maabot na ni Titan. Doon hanggang sa baba may bunga. Ah, wala. Pag ikaw wala kang nakuha, saan ikaw nilagay? Paano lumaki ng mga anong ganyan yung mga yan? Liliit lang nila noon. Uy, elementary days akong nagdidilig. Kakawawa ako. Pagkagaling sa school, diretso dilig dito. Ang layo-layo ng ano, rito. Sige, kaya mo yan. Eh, ano kayo ah? Palaki ka pa, boy. Matilo ako. Ang laki ng puno, oh. Ito yung ano, yan na yung school. Dito lang kami nakatira sa likod ng school. Ito yung dati namin dinadaanan noon. Ito yung dati namin dinadaanan noon, papuntang school. Noong elementary and high school days. Puntahan natin sila. Oh, di ba? Ito, mas matanda pa to sa akin. Nagpi-picture taking na. Ayan na yung school. Mataas na. Dati walang second floor. Ngayon meron na. Ayan na. Nadadaanan natin. So, ayan. Ito yung wheelchair. Hindi ako makakuha sa sarili ko. Ayan. Naipon na ang mga ano dito. Dahon. Ano sila? Ano silang may dyan? Ito ka lang ano. Yan, ako yung nayaan dyan. Kasya traktor ah. Ne, anong lugar kaya daw to? Pagubatan. Hindi, bahay ng snake. Bahay ng snake. Jungle. Ayan o. Bahay ng snake. Nakatira kami sa ano? Bahay ng snake. Sa kagubatan. Bahay ng king kong road. Bahay ng King Kong.
After so long ago, long, parang talong. Ngayon lang uli napadpad. Kasjay. Ay, Diyos ko, day. Natabilbil mo ni malalasin. Sige din. Oh, ano? 1, 2, 3, action! Oh, Kakabsat. Hali kayo, tignan nyo ang aking backyard. Kalimutan ang aking manggahan. Gajay mo yung cat, feeling. Manggahan. Uy, manggahan. Yan lang ang mangga mo. Sinasabi ko na sa'yo, yan lang ang pag-aari mong mangga. Tsaka yung mga kadahunang yan, kagubatan. Yan lang. Kagubatan. Siguro paglaki nito ni mamumunga na rin yan. Ginagawa mo. Ayan na yung nakuha ang mangga. Sumuot na siya doon. Nandoon siya. Susungkit ng mangga. Yung mangga. Ayan. Ayun pa. Ayun pa. Ayan. Daming mangga dito. Ito yung aming manggahan. Namumulot siya. Yung mga sinungkit niya, pinulot din niya. Ang dami na. Dami na. Diyan na, huwag mo nang ilagay dyan yung sobra. Ayan, dami. Mangga. Let's go. Gatin mo. Anong mamingwit? Eh, sabi mo, di ba? Manungkit. Sabi mo, mamingwit? Ano yan, isda? Ewan ko sa'yo. Time for bye-bye. Uwi na tayo. Bye-bye. Magsusungkit si Doña Cheng. Ha? Gawin mo na daw niya, Cheng. Wow, ang galing. Okay, got it. Hindi pa masyadong hinog. Bite it. Ha? Kagatin mo. Action tuloy. O, kagatin mo na. Makate, ako ang kinagat. Meron pa. Kagatin mo na. Ouch! It hurts, Grabe siya. It hurts, Mabilis, kagatin mo.
Tapos pakita mo yung nakagat mo. Wow! Wow. Wow. Nakakapaglaway. Bahala kayo maglaway. Sarap. Sarap kayo. Makatas. Tara. Let's go. Puno na ang ating salop. Hindi pa ako eh. Let's go. Guys, follow me. I will follow you. Donya, hugutan mo nga ang saging. Hindi man ako matching. Ika'y paborito ko pa rin. Ang saging. Putragis. The Adventure of Doña Cheng. Adventure. Wala bang ano, picture natin tatlo na nakaganito. Ang ganda-ganda ng view dyan. Oh, kaya pinipicturean ko. Dito pa rin. Picture. Nakikita yung muscles ko. Ang tayo naman ano kang sublim. It's okay. One, two, three. Ang isa pa. 1, 2, 3. Nice. Let's go. Pinagbantay ko Jay. Sino? Hindi na ka tumuro ta. Agtubon ko ata. Tantanda na. Mitang nga yung barsa ka. Oo, adya ito. Lagi ngayon. Taga pinanggam. Oh, bakit pa nga eh? Dapat lahat. Salamagi, sampalok. Hugutan mo. Sampalok. Sauna ka, maasim. Pagtagal-tagal, sweet ka na. Tapos, pinagsawaan na pala. Gusto ko yan oh. O yan. Papaya, may mga kanila kong papaya na ulit. Magtanim ka dito, iba din lang mga ani. Meron din kalabasa. Talong. Tapos dumating na agad na. Nilak pa talaga. Ata yun natin may lukat. Nilukat ko naman eh. Hotdog. Ay, ang galing mag ano. Putol-putol na. Ayusin mo. May design. Ay, ayun na eh. Ako mamaya diretso. Magandaan tayo ng pagbalat. Hindi ko sana itong ano, kutsilyo na. Kuha ka ng kutsilyo ko. Ang nariyo-nariyo. Lagyan ko pa lang sa gusto mo. Wala lang matitira. Patunayan mo, Doña Cheng, kung bakit ka natawag na Doña Cheng. Tignan mo kung anong ginagawa ko ngayon. Nasama din. Look at her. Look at her. Ayan, kaya daw ako tinawag na Donya dahil ganyan niya. Ayan. Baka mamaya yun ang tawag na sa akin alipin. Ayan. Matras ka ng konti. Mag-adjust ka. Ikaw mag-adjust na rin. Atras! My God, pupunta na sila sa bahay nila. Ay, trabaho! Ay, hindi. Abante. What? Atras ka ng konti. Mimi. Teka lang, ayoko to. Tangit ang kutsilyo na yan. Tignan mo na yung pagbalas ko. Kasi pumunta doon sa kagubatan, ang nangyari. Ayan. Kasi mo lang kahapon, kagabi. Puro putik tuloy, ano. Umulan tas kagabi.
Uy, naman. Sarap. Ako yung hinog. Sarap. Yan, nagme-me. May kambing. Saan? Bukang di dalaw. Dalaw. Sarap. Matigas to. Sarap. Ang bilis yung kumain. Nakakasa pa lang ako, nakatatlo na siya. Masarap yung hinog talaga. Oo, ako hinog sa akin, hinog. Ang gusto ko, ganito. Ganito. Ah, say ah. May. Oh, mamaya na ulit. Say bye-bye at kami kakain ng. Bye-bye.